Hi guys, good morning. This is Banksky and welcome back to my channel. So for today's vlog, we will be going to Landers, Otis, Manila. Today is June 30, 2019. Ito yung last day ng kanilang super crazy sale. So ang Landers guys is exclusive membership lang siya. So sa mga gustong magpa-member, kailangan nyo lang magbayad ng 800 pesos. Tapos renewable siya every year. Kada year magbabayad kayo ng 800, pero minsan naman may promo sila, kagaya ngayon pag nag-renew ka, 400 pesos na lang yung babayaran mo. So ngayon magre-renew ako ng aking membership sa Landers, and at the same time titingin tayo kung ano yung pwede nating bilhin, kasi usually pag ganyan marami yung buy one take one, maraming mga discounts. So tara. Okay guys, nandito na tayo sa Landers, Otis, Paco, Manila. Ayan, makikita nyo ang laki ng kanilang supermarket. Marami, kompleto na halos dito guys. Lahat ng kailangan mo nandito na. Ayan, here comes Boxy. Bakit wala pa laman yan? Okay guys, tingnan natin kung ano yung mabibili natin, o baka naman window shopping lang to ating gagawin. So meron na tayong tissue at sabon at mantika. Ayan guys, yung mga nakikita nyong yellow tags, yan yung mga nakasale na items. From 20% to 50% off. Diba yun yung sabi pong masarap? Oo, pero hindi ko matanda ng presyo niya. From 99, 75, Ito nga, 79. 20 pesos. Pwede na rin siguro. Pero parang mahal. Pwede na. Isang maliit na kasi yung binili ko. And guys, nakapila na kami sa cashier, pero ang cashier nandun pa sa dulo. Pumila na kami habang umiikot-ikot si tita, naghahanap ng mabibili. Kasi nga, maraming tao ngayon dahil ito ay kanilang super crazy sale. Last day na to guys. Ayan, so kompleto din sila. Merong rotisserie, may produce, fresh meat, seafoods, may dairies, may mga pang personal care. Yan, kompleto yung lahat. May mga vegetables, fruits. So ito guys yung napamili namin. I-haul natin, no? Minola oil, 1.85 liter siya. And then ito yung Likamkina sesame oil. Then meron tayong marshmallows. Gagawa kasi tayo ng chubby bunny. So, meron din tayong Belvita na biscuits para kay tita. Then, meron din tayong lemon biscuit. Yan, discounted siya, pero di buy one take one. Then, meron tayong pang sponge. Itong kanilang mga pastries, meron silang buy one take one. This is $2.99. Dalawa na yun, guys. And then, bumili din kami ng dog food. Ito ay 4.5 kilos ata. 50% off yan. Then, meron tayong Spanish sardines in pineapple. So, try natin yan kasi bago sa paningin. Then, meron din Spanish sardines in calamansi. Tapos, bumili din tayo ng tissue. Yan. Ito yung extra jumbo premium 12 roll. So, dalawa yung binili natin. Tapos, usog-usog daw tayo sa pila. Tapos, meron tayong itatry yung Aveeno moisturizing bar. Tapos, yung Palmolive na pink shampoo and conditioner. Ayan, mabango to guys, yung shampoo na yan. Tapos, meron din tayong Downy in Garden Bloom.
at saka Ariel na cup. So, ngayon naman pipila tayo dito sa Manila for lunch. Sa priority lang tayo kasi kasama natin sa University sa pero matagal ko lang guys. So, yung order namin, meron tayong pasta marinara with meatballs. So, buy one, take one din guys, ganda naman. Then we have pepperoni and cheese pizza. We have Manhattan Supreme Pizza. Tapos, meron tayo yung garden na vegetable pizza pala. Then, meron tayong green salad. Ayan, meron din tayong hotdog sandwich. By the way guys, yung landers, yung P stands for pizza, C chicken, B burger, H hotdog, S for salad, and D for drinks. Tapos meron din silang condiment station, ketchup, mustard, pickles, and onions. Tapos yung sa dulo, nandun yung mga drinks. So, ikaw din kukuha ng drinks sa service siya. So, makikita niyo dyan, guys, ang daming tao. Kasi na last day na ng sale na